Ayun mga kasapot, nandito tayo ngayon sa bayan ng Bani. Ayan, naglikom-likom po kami ng pera na ibibigay namin dun sa bata. Igu-grocery po yan. So shout out, I love it, yes. Tay Alan, Brian, I love it. Maraming salamat po. Ma'am Leia, I love it. So mamimili na po kami ng kailangan ni baby. So ayun mga kasapot, mag-grocery na po tayo para ibigay dun sa bata. Anong gatas ng bata? Ito. Beer brand daw? Bear brand. Tapos, and then syempre yung nanay kailangan rin ng uminom ay umigop ng sabaw kasi magpapadede. Ibilan na rin natin ng baka, 10 piraso ng baka, 10 piraso ng manok. So meron na rin kasi kung nagbigay sa kanya doon, dadagdagan po natin. Yung tatay rin siguro mahilig magkape. Tapos asukal. Ayan. So ayun mga kasapot, meron ng asukal yan. Ayan, sample lang to eh. Pero kulang pa yan, dadagdagan pa namin. Lima. Budsen. Matansyo pa yung bagas. Mana amin nante? Ay nanay. Sorry po. Ma'am, ito pa po. So ayun mga kasapot, kinikwenta na po nila kung magkano po lahat at saka kung may sobra, dadagdagan pa namin. May bigas rin po kayong benta dito, madam? Meron po. Sakto ang bigas. Meron, sakto. Hindi na rin tayo bumili. So ayun mga kasapot, nandito yung nagkukwenta, napakagandang dilag. Shoutout po sa JNG General Merchandise. Ayan, so nandito po sila. Nandito po si madam na nagkwenta ng aming binili. Madam, lingon ka naman. Tapos si sir, kaway-kaway naman dyan sir. Yun, no? Tapos si kuya. Ayan, salamat po. So sa mga gusto pong mamili dito, sobrang mura. JNG. Ayan po. Matatagpuan nyo dito sa Bani, tapat lang ng police station. Ayan po yung police station, o ayan. Kompleto na po dito. May bigas, sir. Di mo rin alam kung dito ka rin makahanap ng forever mo. I love it. Kaya siya ng 15. Tanggalin na lang kaya, sir, yung ano. Ano sir, bali kada isang plastic sir, bitakan na. Ay, ano Hindi, ba? pangit kasi tignan. Oo. Yan, ganyan kada ba. Yan po. Yan. So kukuha na rin po tayo ng 10 kilong bigas. Tapos shout out dun sa NPRC na nagbigay ng buwan para sa bata. Tapos bigas, tapos sa bottle na binigay nyo. Maraming salamat po. Ayan. Mamaya darating na itong tulong na binigay nyo sa bata. So ayun mga kasapot, bali may natira pang pera. Ngayon ang gagawin namin, ibibigay na lang po dun sa tutulungan natin para may mabili naman po sila ng kung anong gusto nila. And love it. So salamat po sir. And madam. Sige kuya, thank you. Thank you, sir. Ayun, so na-meet ko po sila, sobrang bait po nila. Dito na kayo bumili. I love it. So ngayon papunta na po tayo sa Makaykayawan. Makaykayawan, hindi ko alam. Maraming salamat mga kasapot. Ayan. So nasunugan na nga kami lahat-lahat. Nandito pa rin kami tumulong. Handa pa rin magbigay ng tulong. Ayan.
tayo sa holding area ulit. Ayan. Kasi meron na daw pong nauna na nagbigay ng tulong sa bata. So ngayon tayo naman yung pangalawa siguro o pangatlo ganun. Kasi kaya kami natagalan, galing pa kami sa Dakap, nag-charity. So ayan. Hintayin na lang po muna tayo. Balik na lang tayo dito. Kasi pag ikot pa tayo, malayo na naman. Shoutout kay Sir Roselito na hindi pumunta dito, Cyclops. Liwaktan ka talaga. Pinagluto niya kami, dadaan kami dun sa bahay ni Labi Dubs girlfriend niya. niya. I love it. Pakita mo rin kami. Oh. So ayun mga kasapot, nandito tayo. Hintayin natin si Kuya. Siya daw po yung magtuturo sa atin kung saan matatagpuan si baby. Yes, I love it. Dito pag wala kayo requirements ha. Oh, yan, may nanguhuli na pong kasama namin. May mga ticket na rin po dito. Kung papasok dito sa amin ha. Plastic ban ha, plastic ban. Yung mga plastic. O, isang upo, isang multa. Tayo. Sabot! Sabot, lamok, lamok. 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 So, ayun mga kasabot, papunta na po tayo. Nandiyan na po yung kasama natin. Ading, salamat! Ito po yung mag-asawa na galing pa ng Bulinaw, walang sawang magbigay ng tulong. Kaya pasok na. So ayaw po nilang ibaba yung mga motor nila sa sayad po kasi maglalakad siguro kami. Ay sus. So ayun mga kasapot, wala bang papasok dito kaya? Ha? Dito na ba? Saan? Ay shit. Tuloy po kayo, tuloy po. Sino po yung kachat ko ma'am? Ayun po. Kayo po ba yun? Hi. Oh, kachat ko yan si madam. Hello madam. Hello po, hello. Good afternoon po, good morning, tanghali na. Tanghali na. So ito yung bahay pala nila. Sobrang nakakaawa rin talaga. Balik kayo yung Yes po, kami po. Ako po yung nag-post. So salamat madam sa Maraming pagpo-post thank you din mo. po sa mga tulong. So, andito po sila. Pwede po natin silang makita. Oo. Ito po. Ayos na. Uncle, ito Oo. yung pahinga sa baling ako. Hello po. So, ito si Sir Dumeng. Ito po ang kanilang sister at ang sister ko po. So, nandito si Mami. Ayun, Pasok. salamat po. Sige po, pasok po. Pasok na rin yung iba. Oh, mamaya ikutin ko muna tong bahay nila. Ayan, sa mga gusto po magbigay ng tulong, pasyalan nyo lang po sila dito. Ito po yung dingding nila, tagpi-tagpi. Ayan po, ayan. Ayan. Sana po mapansin nyo po itong video na to na sana mabigyan po natin sila ng tulong. Kasi yung bubong po nila talagang tumutulo na rin po sa kalumaan. Ayan po. Ayan. Ayan po yung bahay nila. Ma'am, maraming salamat po ah. Thank you din po
sa inyo sa grupo. Ayan na ninyo. po yung bibigay natin. Nandito po sila. Sino po yung tatay niya? Kayo po yung tatay ng bata po? Ay, di po. Tatay po ni Anak ko rin yun. Ibig sabihin, anak niyo po yung nanay. Oh. Apo niyo po yung bata. Apo niyo. Asan po yung asawa niya? Wala. Nagsikog nga. Ay, Awan siya sa una na kuha di man kami nga naputan nun nakalam na. well, yan. So ito yung baby, pinapadidi po nila. So ano pong pinagkakakitaan nyo, tay, para buhayin po sila? Ano pong trabaho nyo po? Trabaho? Wala. No, kan kita na nagdaros. Yay. Nakikita. Kayo po, ano po? Kapitbahay? Okay. So ito po yung sitwasyon nila, mga kasapot. Ayan po. Ayan, sobrang nakakawa. Sana mapansin nyo po itong video na to. Na sana matulungan po natin sila. Ito po yung diding, yan na po. So ito na rin po yung kusina nila. Ito na yung higaan. Paano to, tay? Pag umuulan, di nababasa kayo dito sa loob, tay? Hindi yung kanang tunda. Tinutuldan nyo na lang po. Remedyo na lang. Opo. So, ito po. Ayan po si Ading. Tapos mo na pinadididing. Ay, dididi pa. Ayan. Ayan. Binaresponde dito kanina. May duyan na rin po yan. Bali yung duyan, ang nagbigay po dyan yung isang club na kaibigan po namin. May pagdidihan na rin po dyan, battle. Ay, nasa motor ko. Tol, pakuha nga yung battle dun sa motor. Hindi, sa harap lang. in case na may. So ayun mga kasapot, sobrang init dito kasi mababa lang yung bubong. Ayan. Pag umuulan, syempre hindi mo maiwasan na tutulo siguro kaya papasok yung tubig dito. Ayan. Ayan din. Ito na yung parang pinakabintana nila. So ano yun, tay? Yung higaan no, baby. Higaan nyo, ganyan na po, yan na. Opo, minsan daw po magkakatabi sila, minsan dito siya sa floor. Ito pong pinagtitirahan nyo, tay. Kanino po ito? Sa inyo po to? Sa amin po yung lupa. Lupa Tapos yung ito pong kubo na to, kubo po ng dati dito sa harap. Oo. So tinirahan po nila, tapos nung nabili namin sa lupa, pinag-stay pa rin po namin sila. So wala Ma'am. silang permanent address, wala po silang lupa, wala silang bahay. Yun po yung ano nila. Salamat, madama, sa ginintuang puso na Salamat binigay mo. din po sa parents ko. Oo. Bali po tong bahay, tong dati po kasing bahay na to, pinatira po sila. So nung nabili namin yung lupa, sila pa rin po yung Parang caretaker ang tawag doon, yung di ba? parang ganun Caretaker. po. Eh, bihira lang po kasi talaga ako mapunta dito. Taga saan po ba kayo? Dito lang naman po kami, dyan po sa ano, mga ilang bahay lang po, 3 bahay. Buti nga po, naipush nyo to Tapos eh. ito sir, si Ma'am Talia, siya po yung tumutulong din sa kanya para gumawa ng modules kasi estudyante pa rin po kasi siya. Ilang taong ka na ba, Ading? 16. 16. Noon elementary, anong grade na niya yan? Grade 6 po siya. So binilhan ko rin siya ng ibang school supplies, so kulang pa po kasi. Hindi ko alam na gano'n. Ayan mo din, babalik ako. May tsinelas ka ba? Yun. Meron? Okay ba? Yun. May mag-i-sponsor ng tsinelas dyan. Ay, okay. Alam na nante. Ha? Kita mo nante? Okay. Sige, remedyohan ka namin ng... Ano bang kailangan mo sa pag-aaral? Ballpen? Lapis? School supplies. School supplies. Oh, sige. Yan mo sa susunod na balik namin, yun yung nadali namin sa tsinelas. Tapos, ano na rin ni baby? Mga gamit na rin siguro. May mga damit na po, di ba? Marami po. Marami ng damit. Oo, ang dami. May mga darating pa. Oo, sige. Ayan. Maraming salamat po sa mga nagbigay. Ito na po yung mga binigay nila. Apo, itong mga to. Ayan. Ayan, marami nga. Ito, buong. Ayan. So, yun din yun. Ayan, marami. Ito yung kailangan niya.
nilagay dyan sabon. Ayan, may duyan na rin pero wala, sobrang init tayo. Kung So, ang gamit po nila is gas. solar, Oo, no? kahit pang ilaw lang. Wala po kasi silang kuryente. So, Pwede yun ano, power bank tapos ilaw na lang. Tapos, hindi, paano pag Power bank, nagcha-charge siya. pakikicharge kila madam? pwede din po. Kaya lang ano, not always kasi minsan wala Sa din bagay. po doon. Solar na lang, no? Sa mga gusto pong magbigay ng solar, kahit yung itong buong bubong, pasolaran na po natin. So, isa pa yung nagsabi na din po ako, kakapalan ko na po ang mukha ko dahil si tatay pag natutulog daw po dito sa flooring. So, kahit folding bed. Sorry ah. Ayun. Okay lang, oh. Pero Kung wala mang ano folding naman po, bed, o kahit di yung ano, mas makapal mas na... makapal na higaan. Sige. Yun na lang po. Yun po. Bali, tay, Meron po yatang pupunta dito. para tignan sila. Opo. So yun mga kasapot to, pinagpapawisan na ako, sobrang init po dito. Ayan po sila. Ayan, salamat talaga madam, no? Maraming thank you din po. Ito po kapatid niya. Kapatid niya. Ito si Sir Pot, saka si Ate Mijin. Sir, sa Ate Mijin kasi po hindi siya lagi dito. Okay. Kapatid nyo? Sa kapatid sa ina. Ah, sa So ina. sila ang magkakapatid na buo. Okay. Yung mag-sponsor po ng tsinelas, ito po si Madam. Yan. Asawa ni Uncle. Asawa ng So ayun mga kasapot, ayan o, happy si tatay dahil karga-karga niya yung apo niya. Lalaki po, di ba? lalaki. Ayun o, kapal ng buhok ng baby o. Oh. Oy. Mainit kahit si baby pinagpapawisan. Ayan din si yung nanay niya. Ayan po. Oo ah. Basta ano, manalangin tayo sa Panginoon. Lagi tayong magdasal, humingi ng pagpapasalamat. Dahil kahit paano, may binigay siyang anghel sa inyo tayo. Malay mo, paglaki niyan, siya pala yung engineer na magbabago ng buhay nyo. Diba? Basta malin po natin si baby. Ayan. Salamat. Salamat. Salamat din po. Tsaka salamat kay ma'am. Thank you din, sir. Ayan. Hello, Alagat. Ante, sponsor ng Chinilas. Si Lord pa naman siya shoutout. Ako na rito kami. Ayan. Sige tayo ah. Sa ulitin na lang po. Kita-kits po ulit tayo. Ilagaan niyo po yan si baby ah. Lagi po tayo magdasal. Ayan po. Ayun, yung PRC na nagbigay ng duyan. Ayan, may higaan na po si baby. Ayan, I love it. Yes, hindi na mahirapan si tatay. Ayan po. Oh. Nakakaiyak kasi hindi totoo tayo yung lumilingon ka kanina dyan. Salamat ka mo. Wala, parang iba yung dating tay. Oh. Kaya yan tay. Maraming salamat tay ah. Ingatan mo yung apo mo, yung anak mo. Gawin mo lahat para sa kanila, mahalin nyo sila. Ha? Sige tay, salamat. So ayun makasapot, yan si madam na nag-post sa social media. And then ito po yung bahay, talagang nakakaawa. Ayan po. Bali, ayan, ang bahay nila. Ang may-ari ng lupain ay sila madam. Caretaker nyo po sila, di ba ma'am? Sige, sa ulitin po ah. Thank you so much din. Maraming salamat. Thank you, sir. Ma'am, salamat po. Thank you.